Pansamantala po namin inaantala ang aming travel vlog dahil nakatanggap po kami ng mensahe mula sa ating kababayan sa Regina. Sila daw po ay nangangailangan ng tulong upang maayos ang kanilang butas-butas na bubong. Kaya naman dali-daling pumunta ang aming team upang maghasik ng tulong. Ang solusyon, bayanihan! Mga tatay, pasok! Tabasin natin yan. Itabas tayo yung bayo. Ano natin. Tapos nung lalagagan natin. Bob the Builder. Ano tayo? Magugutin. Ito ba? Wala pa na nito, kaya tapusin para sa maghapon ko eh. Papalitan ng buo talaga yan. Hindi naman repair na, hindi naman ubra sa mga kontrakto yung repair. Eh, papademolish siya. Alam mo baka kung magkano bayad sa demolish nito. Tapos tatapon pa yan. Ubus ka 10,000 dyan. Sabi ko, bubong lang yan. Pwede pa repairin yan. O ano, umpisa na. Dito mga ilan na kailangan natin. Mula sa gitna, pre. Yan na, para nakadivide na doon sa pandemya sa iyo. Magalit na, pre. Magalit na sa natin. Ha? 15 times 10, Oo. 45, 5, 145. Kain na. Yan siya na sa aming handa-handaan. Ang dami ng mga handa na yun. Oh, Daddy! Kain na. Ayun na. Sa mga sulok-sulok, ihuli na natin para sa mga sobra-sobra na. Sakto na lang natin. Matibay na. Ihuli na. Tayo lulukot. Dito po. Ano ba yung dala mong pamputol, pre? Pwede natin dito putulin yung sukat. Bihira ka, pre. Mahina ka sa kalkulasyon eh. Walang pa. Wala, baka Yun! pre, alam ka singaw-singaw ah. Pabira ka, pre. Ano yan ah?
Walang ano sumakto eh. Hindi ko lang ngayon yan sa guhit para may allowance. Ang isang araw na allowance. Tatlong araw yung nilagay mo allowance eh. Eh, galante ako, pre. Pumunta, sinasabi ko sa'yo pre, kulang yung allowance mo eh. Mabira ka eh. Yung budget. Bira eh. Kulang yung allowance na nilagay mo eh. Sabi ko sa'yo nilagay mo allowance. Eh, yung kahoy Eh, eh. okay na yan, okay na yan. Hindi pare-pares yung allowance mo eh. Hindi iskolado itong kahoy eh. Medyo, tipid dyan. Sobra pala dyan. Yung allowance dito eh. Pagka masyado malaki yung allowance eh. Maging magkabisyo eh. Wala ka natin. Kahit hindi na, sakto mo nilagay mo. Nga pala. Ito na, titry ko na pre. Teka. Hop. Mayroon pa Shifting mo na. pre. Puta pre, parang Siyempre. doktor. Para akong doktor ngayon ah. Hilahin ko na konti rin eh. Ah. Ayan. Oh, sakto na sa edge to ha. O, pasobrahin natin. Pasobrahin natin ng konti para pagka inano eh. Sakto mo lang kasi Hindi. lalagay. Kasi pagka mano dito, kakapasin dito kaya Ay, pasobrahin natin. sige. Ayan, pwede na yun. Ayos na. Okay. Ayan, sige. Okay na dyan? Okay. Yun. Ito. Sakto lang. Ayan. Salamat, sige. Sige, ano mo muna. Kailangan malatag muna yan bago tanggalin lahat. Okay. Stop. Ay. Sige. Uy! Sabi ko sa'yo pala, dapat ganyan yan eh. Hindi yung dinudukot pa sa ilalim. Wala ka naman sinasabi! Hindi sinabi ko, hindi mo lang narinig. Nag-Costco pa kayo ah. Ha? Hindi, superstar. Superstore. Ang bihira eh. Dapat tapos na to eh. Ako yung mabagal mag-drive eh. Kailangan na lumalag pa sa mga... Kailangan dyan sa ano ka. Itong isa lang ayos na eh. Ano makikita butas dyan? Wala na. Nalagyan pa ba ng silicone yan? Ipapako lang.
Silikon, pre. Silikon muna. Ha? Silikon. Magkabit ka na sili ka. Magkakabit na. Lang. Balik ka. Hindi. Ibig sabihin. Ano ito? Yan. Ganyan. Tapos pantay lang, pre. Kapatay lang natin. Pantay lang dyan sa recap. Yung isa, sobrang 1.5 inch. Para sa cutter. Sabi sa YouTube, ganun. Ano sa YouTube? Huwag ka masyado nagano sa YouTube. Ilang pa ako to? Lima din? Maximum. Pwede ang 4 siya. Sige, ako. Ayun na yan. Mga tirahin pa lang yun. Tama ba to? Saan? Oh, hindi na. Alang-atanga binubuhala mo kami. Mamira ka talaga eh. Hindi mo nga tinitignan. Ang galing ka mo eh. Mamira ka talaga eh. Kuya, galing sa bola. Wow! Ganda na. Baka lumusot ka. Baka magaya ka sa akin, lumusot. Nga yung weight ko, baka maano. Tignan mo nga, yung binabaklas natin, ano. Opo, kuya. Hindi, kaya lang hindi ko nakakuha na. Lokbo. DJ yung may butas dito. Grabe. Alin yung nahulog si Jerome or? May butas dito. Grabe. Hina-highlights. Kinuha naman, nahulog si Jerome. Ay, butasan na tayo. Oo. Idagdagan yung trabaho. Ano nga tayo? Yun yung barbecuean dito kayo mag-ihaw. Dito na tayo kumain. Dito kayo mag-ihaw. Ano pre, sipat na ako ha. O, sige. Okay na to. Salamat, pre. Ay, happy Father's Day! Oy, guys! Salamat, salamat. Happy Father's Day! Salamat, ala. Kaya nga nagdala ako ng sopas eh. Dahil Father's Day. Dito pala tayo mag-umpisa para magandang tignan. Ganyan. Overlap. Sige, para magbilis. Ako baka makamit sa akin. Ay, ganda! Ayan. Ridge cut. Ah, ganun ka. Kaya 1.5 inch kasi makapal na to. Kailangan mahaba na yung hubli na.
Oh, ligpit na. Hoy, tapos na. Yay. Yay, tapos na. Pagod na pagod kayo ah. I forgot my water bottle. Oh no, your water bottle? Back, unlock the first Hindi ko na, door. Daddy, hindi ko talaga alam wala kayo susi nun. Here's the Kasi formula. sanay akong nagsasara ng pinto eh. Yeah. So I O walked sabihin in. mo nga dito, I tried gigil na gigil, open the ibig door. mo na kiss. I tried all my keys. Oh no! Mag-aaway pa kami nito eh. Unlock. She locked the doors. Oh, I no. called Mom. Why you lock the door? Bigyan ko naman ng There's no consent key. eh. She doesn't have a key. Oh no! Ito siya na parang end of his life. Do you know, I can open the door with my credit card. Yes, Wow. that's a very old trick. Pinato. Dad said, I can credit use card. my credit card. Yes, Do you have credit card? you need Frankly, 5,000 credit limit to open the door. Dad said it's openable with credit card. Well, I didn't know that. Why do you do? What's with the hip motion? It's to emphasize something. Pinatulang.